Maligayang Pasko ng pagkabuhay, mga kapuso. Ako po ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. Marami sa atin nagsuswimming sa dagat itong mga nakarang araw. Pero may isang dagat daw sa Negros Occidental na nakatago sa tuktok ng isang bundok. Gaano ito katotoo? Sa tuktok ng isa sa tinuturing na crown jewel ng North Negros Forest Reserve sa isla ng Negros, ang Mount Mandalagan, may nakatago raw na dagat na dinarayo ng mga hiker. Ang tawag nila dito, Tinagong Dagat. Kaya ang vlogger mula sa Iloilo na si Ivani, di nagkatubiling akyatin ng bundok para masinaya ang tinatagong ganda nito. Mahirap po siya talaga kasi it consists po ng iba't ibang trail, merong downhill, uphill. At matapos ang halos 6 na oras na hike, ito ang tumambad sa kanya. Mixed emotion po kasi napaka-amazing ng view. Kuya Kim, bakit nawawala at sumusulpot ang tubig sa Tinagong Dagat sa Mount Mandalagan? Kuya Kim, ano na? Binansagin man itong Tinagong Dagat ang dinarayong tourist spot, hindi pala talaga isang dagat, bagkus isang mountain lake sa crater ng Mount Mandalagan. Ang Mount Mandalagan kasi, isang potentially active volcano. Yung area, ang old crater ng Mount Mandalagan. Yung ibang mga trekkers, tawag nila is Tinagong Dagat. Akala nila dagat yung nasa bundok. Pag umuulan, merong tubig. Pag dry season, wala nang tubig doon. This occasional lagoon, it's not influenced by the ocean, meaning this is non-tidal. Most likely, it comes from the rain. Given na Tinagong Dagat is in a forest, it receives more precipitation and more water kasi para siyang catchment area. Sa taas nitong 1,885 meters above sea level, itong tinuturing na third highest peak sa isla ng Negros. Kaya si Ivani feeling accomplished na maakyat ito. Since hidden seeing nga po siya at nagpakita siya sa inyo, hindi niyo po makukuha sa isip niyo na you are in that area. You have this mixed feelings na you're stepping on a volcano. Eh, ang highest peak sa isla ng Negros. Handa niyo bang akyatin? Ito ang Mount Canlaon. Sa taas nitong 2,435 meters above sea level. Ito ang tinuturing na pinakapataas na bundok, hindi lamang sa isla ng Negros, kundi sa buong Kabisayaan. Isa rin itong active stratovolcano na merong naitalang mahigit 30 eruptions mula noong 1819. Laging tandaan, kimportante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo, 24 oras.